Nawara pa naugon dili. Ay, asa tao eh. Asa taron? Nasa paingon ta Medellin. Nasa Lipa. welcome back to my YouTube channel. At hanggang ngayon, hindi namin alam kung nasa kami. Asa ta? Tabogon? Dili ta Kurba. Kurba, Cebu. Kurba, Midilid. Kurba. Daan Kantayan. Kurba, dan Bantayan. Basta, nasa northern part of Cebu kami, nasa Kawit, at still meron pa kami sugarcane plantation. Shit, yes. Dito naman, ano ang dito? Kawit. Black sand or anong tawag Yeah, dito? black sand. Gilingan ng mga bato. At least balik-balik na sa dating sitwasyon. Yung normal life. Kawit ni, kawit. Still Medellin, Cebu. Sige. Sila ang masusunod. Kay sila sweet. Dahil sila kuan kayo pananaw din mag-drive isa lusot-lusot ba oh ang ilan na yung nakastumoy sa kalibutan. Kay Maritag Maya, tumoy kay Maya. Wala bang po niya Tagbantayan Island siguro sunod ay Ha? niya to dito magtambay na po ba sa Mindanao O kay kalingot. Ang binira ta pa to sa pinatunyan sa dito sa kuan, sa Pilipinas. Or San Pedro. Mananigos, Nanigos Baterjo. motoy na yung resort. Siya pa may dito sa Oh, yan ato ko pinto. San Francisco. Oy. Mario chef. Ako to na swimming pool dito. Okay? Ha? Mo to na swimming pool dito. Wasa man ito na ang swimming pool nga. Napa-picture po dito nga. Giga na ba ta din Dini ha? Oh. Moro ka ni magikuan dito kanina si Mangkon. Ako to pag karigyo na to pag-apok. Wala ko kaabot din ni Dapita kay na full na ko. Sa makatuwid. Dili din nabuwak sa kuan oy. Ito kung buwak sa Oh, bitaw na stubo? buwak yun as tubo. Oh, Dili din na sa lain nga sagbot. dili tama oh. Buwak sa tubo manoy na. Oh. Si Mamuwak. Kailangan siya ang amin ko siya balon. Harbison? Bison, oh. Ipagbuwak niya, kulang na siya. Okay. Ganun. Yun, harvest na nga. Hina-harvest na nga. Unang harvest na. Ay lang gitanong sa dire kanang sa to Doña Aurora, nga puti. Hindi ko over. Nay, dark. Kasay dark. Ano ba ako ang labo? Kaya ngunit kadagdungag sa persona. Pag may bulaklak na pala yung sugar cane, which means pang-harvest na siya. Ganun. May isa na nga itong alam ko. Mais, palayan. Buhay ba ka ano? Porque may inita. Andun niya Aurora. Dangdang kaysa init. Inyong kargahan ng tubo.
busy life yata ngayon dito. Pero makatong gikarga may adik. Okay, so diretso lang ta manoy. Dito lang ta. So, daan bantayan, midili. Sila kay mulit so kuno sila midili. Faya Sa kita Bagan. daan bantayan. Kasi muli ko sila si... Okay? Oh, kaya man Charlie, midilian kuno sila lagi. So, dili sila mo Diretso lang ta ha. dili sila mo hapit dito. Hapit sila. Dili. Curva, nationalized paso, curva. Kaya mas Charlie ato lagi kuan kuno midilian. So, ay katulong sakyanan? Si Charlie na mas multi-cab nga Sa green. multi-cab na green. Dili sila mosulod na to. Dili. Dili. Straight to dito. Ay no, ang multi-cab nga green. Oo. Musunod to na to pero pamidilian sila. Nya din pakawit. Lahir sila gagian lang. Oh, lahir na sa yan. So, dito may Igo mga ako pala. kay bawag asa miyagi. Sa kabila, may location din ang sakin. Sumoto niya karon ana mas manoy nga tulan taagi sa bantayan. Maganda rin yan. May mga century-old cashews. Sana huwag nang pakialaman. Mas daghang nindot og view diya sa imong side. Okay naman dire mo kid. Delivery man, no? Kwinta na. Nakabase sa okay, bye for now guys. Thank you, bye. God bless you guys. Thank you for viewing. Thank you for watching. Have a nice day. Lumabas sa bahay. Huwag nang magmukmok. Dahil ang ganda ng mundo. Okay, toks. Huwag magmukmok. Tapos na ang pagmumukmok. Baka kayo'y mabukbok.